Pwede out na ako. Uy! What's up, guys? Today is another Challenge Day! Ngayon is gagawa kami ng challenge. Nakakita sila ng ganitong samyang. Ano siya? Parang carbonara samyang. So, tatry namin kung gaano siya kaanghang and kung masarap ba siya. Kaso ang problema, hindi namin sure kung gaano siya kaanghang. Kaya naman, dadagdagan pa namin ng ganito dahil nakakita rin sila ng samyang chips! 1, 2, 3, hotel! Actually, mahilig ako sa mga kang pero... Magkawin siya. Hindi naman siya maanghang ever. Tingnan mo yung picture. Yung simula, tamis. Tapos mamaya, ano na, maanghang na. Oh yeah! Ano, yung picture niya, ito oh. Kala mo, wala. Tapos biglang, amoy cheese. Amoy parmesan. Yeah. Parmesan. 1, 2, 3! Ang init! Ano? Kain na ng chips, tatlo! Ano mahilig sa spicy, di ba? Actually ako. Mahilig ba kayo? Yeah. Ako mahilig ba sa spicy eh. Gusto namin yung impyerno pero Pag samyang pagsam inayawan yung naayaw. Pero ano to, maganda siyang flavor ng samyang ha. Hindi siya yung Hindi ba normal. siya? Para Oo. talaga siyang may keso. Sarap. Sarap siya. Parang Parang may effect ko yung chips. Yeah. puya-puwisan na ako. Bagay silang combo. Magkano ba yan? $1.60. Sabi ni Abra, sarap siyang combo. Ano to eh, magkaka-sore throat tayo dito eh. At saka almoran. Uy, kumain na kayo. Daldal. 1, 2, Tatagalan sa ano, sa bibig. Hindi. tagal. Ang hang pala yun. Mainit na sa Oh, mainit na. No. Buti mo yan. Isa pa, bilisan na! Napuwisan na ako eh. Nag-dislike. Ayoko na. Oh. Eh, ba't kasi ubos na yung sa'yo? Oo nga, ang bilis mo. Oh, hingi ka kay ate. Kailangan sabay black. Uy! 1, 2, 3, subo! Kayo lang. Inom na, pwede ang uminom eh. Go. Mawawala ang... Ay, nagmamadali rin ha? Mamaya na. Gawin, tawa naman nung lumibak. Yung, tamis yung, nito, cheese. Init ah. Ay! Ay, ikaw natalo! Bumutok yung pimple niya na! Alam niyo ba na ang spicy food is nakaka-pimple, kaya iwas-iwasan. Pero yung na bago mag-start, malaki pa lang eh. Wala pang yung head eh. After ng samyang. Namula. Nung namula, Nawala na. nakita ko may lumabas. Oo, hindi totoo. Yeah, may tubig na. Nagtubig. Yeah, hindi kami nakapagbili ng gatas man lang para mawala yung anghang. Hindi kami ang tao! Wala namang kwenta eh. Kaya pa yung pumutok yung pimple niya. Pakita ba ng pimple ang pumutok? Oo. Ito niya po, namula bigla yun. So parang hindi siya masyado naging challenge, pero review na lang ng ganitong samyang. Anong masasabi niyo? Gusto niyo ba? Yeah, masarap. Masarap siya. Kakainin Ulitin ko ko siya siya. ulit. Masarap siya pag stress ka. Bago siguro to. Bago kaya to. Kasi Bagong meron bago. eh. Bago lang. Wala. Ano yung? So, ang talagang video namin, review na ito eh. Pero talaga yung nire-review. Matang itim ko pag lumatabi ako sa inyo. So another challenge. Wala kang maubos ng hindi kinakagat! 1, 2, 3, go! May masakit sa dila.
nauna ako. Wala kami. Basta hindi ako kasali ah. Sabay ganun. Bye. Hello guys, magkamukha ba kami ng kapatid ko? Hindi. That's it, guys! So please don't forget to hit the subscribe button para updated kayo sa weekly videos namin. Mag-comment lang kayo kung anong gusto nyong gawin pa naming challenge. And see you next week! Bye! Bye!